At ayun na yan mga kachapsoy, ito po yung ilan po sa aming mga nagawa at ito po'y patutuyuin. At syempre kapag tuyong-tuyo na po, matigas na po, pwede na po yung prituhin at lagyan ng kung ano-ano pong pampalasa kagaya po ng latik na lalo pong magpapasarap sa ating pikin. Ayan, welcome back mga kachapsoy, and for today's video tayo po ngayon ay gagawa ng sikat na sikat po, isa po sa pinakasikat na kakanin po dito po sa Northern Samar tuwing Kapaskuhan po. Ito po yung tinatawag na pikin. So, tara guys, let's go. Ayan, sa paggawa po ng pikin, kailangan po natin ng pinagiling na bigas and cooking oil. At syempre, kailangan din natin ng dahon ng saging. At ayan mga kachapsoy, yung dahon po ng saging ay kailangan po nating tabas-tabasin at yan po natin huhurmain ang ating pikin. So ayan, tinabas-tabas na natin. At ngayon naman mga kachapsoy, kailangan natin gumawa ng mixture. Gamit po ang ating pinagiling na bigas at lalagyan po natin ng tubig. Kailangan pong maging malapot po yung resulta para po mabuo po yung bilog sa ating dahon ng saging. Ngayon naman mga kachapsoy, nandito na po tayo sa proseso po ng pagbibilog-bilog sa atin pong gagawing pikin. So yung mixture po natin ay kailangan po nating ilagay dito po sa dahon at kailangan po nating paikot-ikutin ng ganyan, ng ganere para po makabuo po ng bilog at kailangan pong manipis po para po maging tunay at ganap na pikin. Dahil kapag hindi po bilog, ang resulta po ay hindi po yan magiging pikin. Yan po ay magiging isang piki. At ayan mga kachapsoy, pagkatapos natin malagay na yung mixture sa dahon, kailangan naman natin maglagay ng cooking oil dito po sa takip ng kaldero. Dito po tayo magluluto para po hindi po dumikit yung ating gagawing pikin. At ayan mga kachapsoy, sinalang na nga natin. Syempre kailangan nating takpan at kailangan nating magantay ng ilang minuto bago natin buksan. Kagaya niyan, ayan mga kachapsoy, luto na po. Syempre mga kachapsoy, pagkatapos atin pong babakbakin, babakbakin talaga, ating tatanggalin mula sa dahon at syempre kailangan nating ipamalaypay. Kailangan nating patuyuin para maging ganap na pikin. Ayan mga kachapsoy, mega love shoutout po sa lahat po na aking mga followers, Maestro Waray Facebook page at sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Pati na rin po doon po sa mga nag-inquire na gusto pong bumili ng ating pinakamamahal na pikin. Ayan, bukas po mapag-alaman po ninyo kung tayo po ay makapagbebenta po dahil kaunti lamang po yung ating ginawa sa ngayon. Pero bukas po gagawa po tayo muli ng maraming para po sa inyo para po makapagbenta tayo mga kachapsoy. Yes, bring it down yo. So magkakano kaya ang pagbenta nito, hindi ko po alam. Basta bukas po, abang-abang po kayo sa announcement ng inyong nag-iisang Maestro Waray at baka naman mamigay tayo ng pikin. Mahirap lang kasi siyang gawin at saka sa gasol pa talaga namin niluluto mga kachapsoy. Mega love shoutout din po sa aking asawa at sa aking nanay na nagpariband at syempre sa aking manaid na sila pong aking katuwang upang magtagumpay sa buhay. Sa paggawa po ng pikin, ayan. At ayun na yan mga kachapsoy, ito po yung ilan po sa aming mga nagawa at ito po'y patutuyuin at syempre kapag tuyong-tuyo na po, matigas na po, pwede na po yung prituhin at lagyan ng kung ano-ano pong pampalasa kagaya po ng latik na lalo pong magpapasarap sa ating pikin. Ayan, maraming salamat mga kachapsoy. Merry Christmas everyone!